Happy New Year! So for today's vlog, no, iikot ko lang kayo sa Rosario. Papakita ko sa inyo kung gaano kaingay dito sa disperas ng bagong taon. Nakita natin yan, naka-open pipe na yun. YouTube! YouTube! Happy New Year! Ay! What? What the fuck? Nahuli! Nabombahan si Lolo. Galit na galit. Kinuha yung lisensya. Hindi ko alam kung ano nangyari doon mga tol, ano? Pero hindi ko alam ba't hindi ako sinita ni Lolo. Kasi kasali ako sa nabomba eh. Hindi naman ako pinara kapag initan sila kuya. Ayan, nakikita nyo dito sa Rosario mga tol, ano? Ganyan pa rin ka-traffic, no? Parang walang virus. Happy New Year everyone! Siyempre, New Year! So, ito na yung muffler mga tol, no? Akrapobik! So, ito, lali natin sa liwanag. Ayan, nakikita nyo mga tol, ano? So, slanted type tip. Tapos carbon yung tip niya, pero hindi naman talaga tunay na carbon, no? So, medyo may glitters, metallic black yung effect niya, no? Yan, akrapobik. Ayan, may silencer siya. Ito, clamp. So, kinakapit dun sa muffler. Papunta dun sa bracket niya. Tapos ito yung extra bracket, tsaka tornilyo. Tapos ito yung springs, tsaka yung nilalagay sa elbow. So, ito, yun yung helmet ko, no? So, sec pa din naman siya. Challenger nga lang. So, full face siya. Ayan, sec. Ayan, ICC, DOT approve. Sec, ayan. So, ayan, medium yung size ko. So, New Year, new helmet. New Year, new pipe, new helmet. Pero itong nakasalpak is New Year's pipe lang, no? Yan, New Year's pipe. So, skip na natin sa bagong taon. Let's go! Happy New Year! Happy New Year everyone! Mama tayo, mama. So ayun nga mga tol, no? Napaka busy nung gabi na yun, no? Kagabi. So today is January 1, no? Medyo antok pa ako dahil alas 2 na ako natulog, alas 3, no? So alam ko pang mahinang nilalang pa rin yun, no? Kasi yung iba talagang di na natulog, no? So ngayon, napaka good ng performance mo nung bagong taon, no? So sulit na sulit, no? Nagpasikat ka na naman, si project. Nice screen type, no?
So solid mga tol. Ngayon, New Year's pipe ko lang to. Ibabalik na natin. Ay, hindi pala natin ibabalik to dahil may bago pa rin akong pipe tulad nung napakita ko sa unang part, no. So ang ikakabit natin is yung acrophobic slant cut na tip na carbon, no. So palit natin yon. Let's go. So ito nga yun, no, bago natin ipalit, no. Pagkumparahin muna natin sila, no. So medyo may kahabaan ng konti itong slant cut na tip. So ayun yung slant cut na sinasabi ko. So ito, ang butas niya is, hindi ko alam kung shape yan eh. Samantalang ito naman, slant cut siya, tapos yung butas niya is bilog na talaga agad. Unlike nitong isa na, yung tip niya is may iba pang shape. So ito, fresh na fresh pa yan mga tol, nakikita nyo. Sobrang fresh pa niyan, wala pang kagas-gas yan kahit yung tip. So ito, binibenta ko na lang to, halagang 2K, no. Sa inyo na to, halagang 2K mga tol. Message nyo na lang ako sa mga video ko, i-comment nyo ako para makita ko yung Facebook account nyo, no. Ito, 2K na lang, sama yung dito niya, yung adapter, yung silencer, kasama rin yun. Pati yung mga bracket niya, yung clamp, kasama lahat yan mga tol. Dahil nga nagpalit na ako ng ganito, na slant cut na tip. So kabit na natin to, sound check natin na may silencer, and sound check natin na walang silencer. Let's go! Ayan na mga tol, ano, na-install natin siya. So ganda ng lapat niya, no, kasi ito 100S, no. O dahil maganda kasi yung korte nung pagkakapasadya ko ng elbow, kaya kahit anong pipe ang ilagay ko, maganda yung korte niya, no. So yan ang itsura niya mga tol. Kanya, no, angas. So testing natin ng may silencer. So idle muna tayo, tapos labas tayo. Let's go! So yun nga, no, ang pangit ng minor niya, hindi ko trip yung minor niya, no. Medyo nanginginig-ginig pa kasi wala pang bracket, wala pang spring. So yan ang minor niya mga tol. So ito naman yung silencer na may konting bomba, no. So ganyan tunog niya mga tol, may silencer yan, ha. Yan, silencer. So labas tayo, let's go. Ano sa mga tol. So ayan, dito ngayon tayo sa labas. Iba to. Op. So close visor tayo, no. So ito yung test. Test. So ito yung sound check ng acrophobic slant cut na tip, no, na carbon. So may silencer siya ngayon. Ang gagawin ko is, alam niyo naman saan ako lagi napunta pag nagte-test mic, pag nagsa-sound check ako, no. So doon lang naman sa gilid ng SM, no. Sa SM, baka naman SM. So as usual, palengke ang daan, palengke ng Rosario. Nakikita nyo, walang virus. Walang COVID. Makikiraan po. Ayaw magsitabi. Bagay, palengke naman to. So kapag nagdadaan tayo sa mga gantong lugar, dapat nasa atin ang disiplina, no? Kasi alam natin maraming tao. So hindi tayo ganang hapit, siguro hanggang 60 lang maximum speed natin, no? Kasi maaga pa, no? What? Nakonect nun. Why? Lilikod si kuya. Yon, medyo maluwag-luwag. Kailangan ko mag-open visor, no? Para rinig na rinig talaga yung pipe. Pasensya na sa wind noise. Maganda, ah. Maganda tunog niya. Smooth lang. Backfire. Mas buo pa yung tunog ng Mio eh. Ay, Skydrive pala eh. Oh, maganda tunog niya mga tol. Ay! Tama na, hanggang 60 lang tayo. Maganda tunog niya, hindi siya ano, paano ko ba sabihin to? Para si chicken pipe. So medyo chicken pipe yung tunog niya. Testing. So yun ang tunog niya mga tol. Tahimik siya. Shit. Yan. Ayan, yan ang tunog niya.
So ngayon tatanggalin natin yung silencer niya. Tapos ikukumpara natin doon sa silencer ng dati kong pipe na nakasalpak, no. Tapos gagawin natin, iikot ulit tayo ng walang silencer to. So let's go. So ito yung pinagkaiba ng silencer nila mga tol, no. Ito luma na. Hindi, joke lang. Ito sarado siya. Yan, sarado siya dito pero ang butas niya ay sa gilid. Kaya mas tahimik talaga, mas pino yung nalabas na hangin. Unlike nito, butas siya. So diretso siya mga tol. Ang nangyari lang is parang pinaliit lang natin yung butas ng pipe natin, no. Yan, wala siyang butas dito sa gilid, no. Diyan ang butas niya. Tsaka yung hugis nila mga tol, no. Ito bilog. So bilog talaga yung butas ng tip ng muffler natin. Itong luma natin is iba yung shape niya. Yan, parang hindi ko alam kung ano shape yan. Yun lang naman ang pinagkaiba nila mga tol, no. Yung sa silencer, yan, yun ang pinagkaiba. Ito bilog na bilog, talagang walang butas sa gilid. Ito may takip sa ilalim, sa gilid ang butas. So bahala ko ito, tatakpan ko rin, tapos bubutasan ko dito. Kasi narinig nyo kanina na maingay pa rin siya kahit ng silencer. So gusto ko pag silencer talagang silent siya. Talagang gusto ko tahimik siya. Pari sa mga tol. So yan, wala na tayong silencer ngayon, no. Kaso merong pick up, so teleport. Whoop. Woo! So yan yung tunog niya mga tol, ano. Hindi na ako nag-close visor, open visor na. Solid yung tunog niya mga tol. O siguro dahil bago pa lang, no. Parang kasing mas malutong yung tunog niya kumpara doon sa dati kong pipe eh. Pero ang masasabi ko is parehas lang maganda yung tunog nila, no. Kaya kung ako sa inyo, i-message ko na yung page ko, no. Bilhin nyo na yung luma akong pipe. Woo! Wala backfire. Meron pala konti. Solid mga tol, ang sarap. Dahil palang backfire. Wala na yung checkpoint. Kanina may checkpoint dyan eh. Na-checkpoint ako pabalik mga tol. Hindi ko na lang na-record. Game. Woo! Solid na solid mga tol. Sarap! Parang tanga siguro na sigaw. So yan mga tol, menor. So yan yung idol nya. So narinig nya, no? Buo yung tunog nya, hindi kasing warak ng SC Project, no? Mas ano ba, mas bilog. So bomba tayo ng konti. Diba? Solid na solid mga tol, ang sarap. So try natin bumamba na medyo mahaba. Woo! May backfire pa rin siya pero solid na solid yung tunog mga tol. Sarap sa tenga. So masasabi ko lang dito, no, okay na okay siya. Kaya kung ako sa inyo, bibilin ko na yung luma akong pipe na kasi ganito rin halos yung tunog niya. Iba lang yung dulo. Tsaka murang-mura ko na lang binibigay yung mga tol, halagang 2,000 pesos. So ngayon, labas ulit tayo doon, ikot-ikot na lang tayo mga tol, no? Let's go! So sa kadahilan ng may checkpoint kanina doon at baka hindi ko lang sila napansin kanina, no? Dito na lang ako dadaan. Nakapag-vlog na rin ako dito sa lugar na to sa Rosario, no? Ang tawag dito is Little Baguio, no? So itong vlog nito, short vlog lang naman talaga siya, no? Dahil alam nyo naman na holiday, di ba? Wala akong medyo time na mag-vlog kasi nga spend time with my family, ah. Nakanang English! Tsaka spend time with my loved ones, no? Sa girlfriend ko, I love you so much, shout out. Happy New Year sa ating lahat, ano? Sa mga patuloy na sumusuporta sa channel ko, maraming salamat lahat sa inyo, no? Parang ang ingay talaga ng pipe ko dito, oh. Woo! Munyenyo! Natotrauma na ako yung papabombahin yung kasabay eh. Kasi yung nakita nyo naman yung sa unang part ng video, di ba? Hinuli yung kasabay ko, bumomba. Pero buti na lang, ako ay hindi nadamay, no? Buti na lang, hindi tayo sinita ni Lolo. Kasali pa naman ako sa nabomba.
Sa IPM yan, dyan nagtatrabaho airpot ko, no? Kaya kung maliligaw kayo sa Rosario, dyan kayo bumili ng pyesa, no? Solid na solid yan mga tol at napakamura. Huwag nyo na rin kalimutan na i-like, i-comment at i-share, no? So maraming salamat sa patuloy ng mga sumusuporta. Ah, Dave! Big bike! Ano yun? Anong motor yun? A few moments later. What the fuck? Maraming salamat! Happy New Year sa ating lahat! Dave! Umandar yung big bike. Salubong pa natin. Caro Moto Vlogs. Ride smart. Be safe. Peace. Out.